Ang alamat ng singkamas. Noong unang panahon, sa isang malayong bayan, mayroong naninirahan na magkasintahan na nagngangalang Singka at Amas. Labis nilang mahal ang isa't isa sa kabila ng agwat nila sa estado ng kanilang mga pamumuhay. Si Singka ay dalagang ubod ng ganda. Lahat ng kalalakihan ay tila umiibig sa kanya. Mga binatang nanggagaling pa sa iba't ibang lugar, mayayaman at may mga sinasabi sa buhay. Ngunit sa kabila nito, wala man lang siyang mapusuhan. Si Amas naman ay isang binatang may simpleng pamumuhay. Salat man sa karangyaan, mayroon naman siyang mabuting puso, magalang at mapagmahal sa magulang. Ang kanyang pamilya ay nakikisaka sa lupain ng ama ni Singka. Nakilala ni Ama si Singka nang minsang isama ito ng kanyang ama sa paglilibot nito sa kanilang lupain. Sa unang pagkakataon, nabihag nila ang puso ng isa't isa. Gumawa si Amas ng paraan upang makilala at mapalapit sa dalaga. Hindi naman nahirapan ng binata dahil ang kanyang ina ay naninilbihan sa bahay ng dalaga. Pinadalhan niya ito ng liham. Hindi naman nabigo ang binata. Sinagot naman ni Singka ang mga liham na kanyang natatanggap. Sa liham din siya sinuyo ng binata. Lumiham ang binata na nais niyang makapagtagpo sa dalaga. Sa dulo ng batis, sa likod ng malalaking puno ng nara. Tumupad naman ang dalaga. Dumating siya sa pinag-usapan. Simula noon, lihim na silang nagtatagpo. Lihim nilang pinagtitibay ang kanilang pag-ibig. Saksi ng mga puno, halaman, ibon at batis sa kanilang pag-iibigan at mga pangako sa isa't isa. Mga pangarap nilang sila lang ang nakakaalam. Mga sandaling nalilimutan nila ang agwat nila sa buhay. Malayo sa mapanuring mata ng mga nanghuhusga. Sa tagpuan na sila lamang ang nakakaalam. Alam ng dalaga na magagalit ang kanyang ama. Ang nais ng kanyang ama ay mapang-asawa niya ang binatang nanggaling sa angkan ng may kaya sapagkat nag-iisa siyang anak. Dumating ang araw na kanilang kinatatakutan. Walang lihim na maitatago habang buhay. Natuklasan ng ama ng dalaga ang lihim nilang relasyon. Galit na galit ang ama ni Singka. Hindi na pinayagan pang makapasok ang ina ni Amas sa kanilang bakuran. Hindi na rin nakalabas ang dalaga nang walang kasama. Nagdesisyon ang ama ni Singka na ipakasal siya sa anak na binata ng mayamang angkan sa kabilang nayon. May pakpak ang balita dahil nakarating agad ang balita kay Amas. Nalaman niya na ikakasal na ang kanyang kasintahan. Pinilit ni Amas na tumutol sa kasal at ipaglaban ang pagmamahalan nila ni Singka. Isang gabi, bago ang kasal ni Singka sa binatang taga-ibang nayon, ay itinana ni Amas ang dalaga. Walang pag-aatubiling sumama si Singka sa kanyang minamahal sapagkat hindi niya nakikita ang sarili sa piling ng ibang lalaki. Plano nilang pumunta sa nayon sa likod ng bundok, ngunit kailangan nilang tumawid sa isang ilog. Ang ilog na iyon ay hindi natatawiran tuwing may ulan sapagkat malakas ang agos. Sa isang maliit na kubo malapit sa bundok at di kalayuan sa ilog, naisipan nilang magpalipas ng gabi. Walang tao sa kubong iyon. Marahil ay lumipat na ang dating may-ari. Matapos makapagpatuyo ng damit, ay masayang nag-usap ang magkasintahan. Pinag-usapan nila ang kanilang mga magiging buhay, ang plano nila sa kanilang magiging pamilya. Ang mata nila'y nangingislap at puso nila ay napupuno ng ligaya habang iniisip nila ang bagong yugto ng kanilang buhay. Mahirap magsimula sa wala, ngunit
Kung magkasama naman sila sa hirap at ginhawa, ay kakayanin nila ang anumang pagsubok na darating. Sa kalaliman ng gabi, habang patuloy na lumalakas ang ulan, ay isang malakas na ingay ang narinig. Gumuho pala ang isang bahagi ng bundok at natabunan ng lupa ang kubong sinisilungan ni Singka at Amas. Nalibing ng buhay ang magkasintahan habang sila ay tulog at magkayakap. Hindi na naisalba ang magkasintahan at napagkasunduan ng makita ang guho kinabukasan na hindi na rin huhukayin ang kanilang mga labi at hahayaan na lamang magkasama sila sa kanilang himlayan. Ilang buwan ang lumipas, isang kakaibang tanim ang natagpuan ng mga taong bayan sa lugar na iyon. Binunot nila ito at nag-aakalang ito ay isang kakaibang damo, ngunit laking gulat nila nang may mga bunga ito sa ilalim ng lupa. Sabi ng mga tao, hugis puso ang mga ito na nagpapaalala sa pagmamahalan ni Singka at Amas. Ang balat naman nito ay nagpapaalala sa kakisigan ni Amas at ang maputi nitong laman ay nagpapaalala sa kagandahan ni Singka. Dulot nito, kapag kinain ay napakatamis at ang katas ay pamatid uhaw sa mainit na araw. Mula noon ay tinawag nila itong singkamas bilang pag-aalala sa walang hanggang pag-ibigan ni Singka at Amas. Kamusta ka? Mahilig ka ba sa singkamas? Ang iba pang tawag sa singkamas ay pulang singkamas, turnip o pulang turnip. Ang ugat ng gulay ay karaniwang pinapatubo sa mga puok na may klimang hindi kainitan at hindi kalamigan sa buong mundo. Pinapatubo at inaalagaan ang maliliit at malalambot na uri nito para makain ng tao, habang nagiging pagkain naman ng mga alagang hayop na pangkatay ang mga mas malalaking uri. Tumitimbang ang ugat nito ng hanggang 1 kilo. Brassica rapa ang siyentipikong pangalan nito. Salamat sa iyong pakikinig.